gabi walay nini. Gani ginlihok ko si tatay nga mag-initubig. Initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig, initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig. Lay, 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 lay. Initutay tubig, initutay, initutay tubig, initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig. Lay, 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 lay. Initutay tubig, initutay, initutay tubig, initutay tubig, initutay tubig, initutay, initutay tubig. Lay, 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 lay. Initutay tubig, initutay, initutay tubig. Hello vlog! Welcome to my guys! Nagtataka siguro kayo guys, bakit nandito ako sa ba't nakatanggal ako ng mask guys? Andito ako sa baba guys kasi kain tayo. Kasi guys, yung alaga kong matanda may sumpong ata. Pagdating niya kanina alas 11 ng tanghali, sabi ko, kainin natin. Sabi niya, kung ayaw mo kumain, sabi niya ng lugaw. Kasi gano'n naman ang ginagawa namin lagi, araw-araw. Kasi sa tanghaling kinakain namin nila lugaw. Yung puting lugaw ba guys? Kain muna ako. Yung puting lugaw ba guys, ganun lang, walang asin kahit ano, yun lang, saka itlog na 2 piraso, yun lang kaya ayoko kasi wala ang lasa. Ang ginagawa ko niyan, bumibili na lang ako pang halo ba sa mga noodles kasi marami naman kami noodles sa bahay, taka binilhan pati ako ni ma'am ng noodles na mga instant ba. Hindi nga ako niya nakain ng instant eh. Ang tagal ko hindi kumain, mga 3 taon na. Palibasa wala namang kainin, ako para siyempre hindi lang gutomin. Bumalik uli ako sa noodles na yan. Kanina pagdating, ewan ko basta pagdating niya sabi ko, pagdating niya kasi tulog pa yung alaga ako, tapos sabi ko, kainin natin, sabi niya, kung ayaw mo kumain ng lugaw, sabi niya, sa labas ka kumain, sabi niya. Tapos sagot ko pa naman, sarap pa naman sagot. Bayan may noodles na kain. Sabi niya, hindi ka rito magluluto. Hindi daw ako pwede magluto. Di na ako. Nagtaka ako, sabi ko, kaya to tumahimik lang ako guys. Wala kasi siyempre matanda naman na yan. Tama-tama. Tapos sabi ko, tuloy din ginawa niya tuloy. Sabi ako dyan, paglutuin mo ng lugaw. Siya daw nagluto. Di pinabayaan ko siya. Maya dumating ngayon ng anak niya. Kasi alam ko dadating yung anak. Pinapababa niya na ako. Bili na ako ng pagkain ko. Hindi ako bumaba. Gawa sabi ko. Hintayin ko nga si ma'am kasi pagbaba ko bago wala pala ako kung ano naman isumbong niya kay ma'am mo, di ba? Tapos ang ginawa tuloy ni ma'am, dumating si ma'am, binilahan pa nga ako ni ma'am ng ng kumot ba na pang summer. Kasi hindi ko alam na summer na daw pala, summer na raw, kailangan ko na raw palitan yung pang winter ko na kumot. Ayun guys, pagdating ni ma'am, nagtaka si ma'am kasi hinain ko na nga yung yung lugaw nila. Tsaka nagtaka si ma'am ba't kunti lang niluto. Ako sabi natin siya ayaw mo kumain. Tapos nagsalita ka agad ang matanda, nagsumbong. Alam ko magsusumbong. Ginawa ko, pumasok ako sa kusina. Taka ako guys, nag-prepare ng mga soup na dala ni ma'am. Ayun, nagsusumbong siya na pag ayaw ko raw kumain daw ng lugaw. Tapos pag ayaw ko kumain sa labas ako kumain. Tapos pera ko raw ang gagamitin. Tapos si ma'am nagsasalita ngayon si ma'am, hindi daw pwede yun, hindi pwede gawa na siyempre pagkatulong dito guys sa Hong Kong, lahat provide nila, lahat. Kaya nga kumuha sila ng katulong kasi lahat basta naka-provide na yan lahat. Ayaw niya, sa labas daw ako kumain daw tuwing ganitong tanghali. Di, ang ginawa ko na nakikinig lang ako, tapos nagsisigaw si ma'am ng sabi niya, daddy hindi pwede yan, gusto mo. Gusto niya raw. Di, walang nagawa, nagtawag si ma'am kung sino-sino tinawagan. Ewan ko kung sino mga tinawagan niya guys. Maya lumapit si ma'am sa akin. Tapos sabi,
Alam mo ba kung anong pinag-usapan namin ni Daddy? Sabi niya, alam ko ma'am, sinabi yan na yan kanina. Sabi ko na hindi raw ako rito pwede magluto ng noodles kung gusto ko raw sa labas ako kumain. Tapos sabi tuloy ni Ma'am Daisy, sige, unawain ko na lang daw yung Daddy daw niya. Ang ginawa niya, sabi niya, sige, ibilangin mo na lang kung magkanong magasto mo, sabi niya. Tapos babayaran kita, sabi ko. Tapos pasensya daw ako kasi ganun daw si Daddy niya. Ganun sabi ko, ma'am, naunawaan ko, gawa ng matanda naman na yan siya. Ewan ko ano, mainit ang dugo ni Yeye sa akin. Samantalang si Mama, ganun okay lang. Naku, guys, nakain ako. Tapos sabi tuloy sabi ni ma'am, bumili ka na doon Daisy ng pagkain. Sabi ko, hindi ma'am, piniprepare ko yung pang soup ko. Mamaya na sabi ko, pag tapos ko prepare ng soup, bababa ako. Tapos imbes na matagal, dapat si ma'am umuwi. Ewan ko bakit umuwi, kasi gano'n nga. Pero naririnig ko na, sabi niya, gusto mo, sabi niya, kung wala daw ako rito, sino daw mag-aalaga kay mama? Kasi guys, mahihirapan sila guys magkuha ng matanda dito. Bihira ditong mga katulong na marunong mag-Chinese. Yung nagkataon na marunong ako mag-Chinese. Tapos sabi niya, hindi raw ako paalisin. Basta sabi niya, ang pagkain ko raw sa tanghali, di magandang alalo kung gano'n mangyayari. Kasi kumbaga magkakaroon ako ng na lang sa akin, yung food allowance, di ba? Mas okay yun sa akin, pabor, saka makakababa pa ako lagi, guys. Kagaya ngayon, nandito ka sa baba. Kasi tayo yung mamaya na ito nga, kasi bumili nga ako ng pagkain. Tingnan mo kung anong pagkain ko, tingnan nyo. Kasi naman to, bakit ako magtitipid? Pagkain, sila naman magbabayad, di ba? So, yung binili ko, guys, $26. Tapos bumili na ako ng tubig, ililista ko to kasi sabi daw niya bayaran niya raw, o di bayaran. Diba ganun nga ang sabi ko, sige okay lang ma'am, tuwan-tuwa nga ako, lagi patuloy ako sa baba. Kasi lagi ako nagpapaalam sa kanya, gusto ko nga bumaba. Siya mismo nagsabi bababa. Tapos kanina nagpaalam ako, tapos sabi tuloy ng matanda, saan ka pupunta? Kasi bitbit ko to yung suot ko to yung belt bag ko. Tapos sabi tuloy ni mama, saan ka pupunta? Sabi ako, kung pupunta ka sa kasi lagi ako nagpapaalam guys sa kanila, kunwari ba pupunta ako sa bangko, basta marami akong rason. Sabi ko, hindi, bibili akong pagkain. Tapos si na kasi mangot, sabi ko, baba na ako, bibili akong pagkain, hindi nasagot, bago bandang huli tumango sa na siguro na pag-isip-isip niya siguro, yung ko doon, bala sila kung mas maganda nga, ayun kung ganun pagkain tsaka kung ayaw niya naman, dami naman amo, diba? Pero iwan ko, depende yan sa kanila kung anong nila. Pero tinatanong talaga siya kanina ni ma'am, sabi niya, bakit gusto mo umalis ako? Ayaw niya naman daw akong umalis. O sabi ni ma'am, dapat pakainin ako. Kung baga siyempre, provide talaga nila yan guys. Pero iwan kong kulit ni Yeye. Kain muna ako guys. At anong oras na to? Mapusin ko muna, paslugtungan ko na lang guys. Kasi guys, yung lagi ako hinahambing ni Yeye dun sa dating Indonesia nila. Nakatulong. Na raw 15 years ago, Diyos ko, tagal-tagal na. Pa niya ako, hinahambing niya ako kasi dati may katulong silang Indonesian. Iba naman ang Indonesian tsaka Pilipina May bahala siya dyan. Tsaka nagsusumbong siya guys kay ma'am. Hindi naman naniniwala si ma'am, kagaya nagsusumbong siya nga hindi daw ako naglilinis. Samantalang pagdating ko rito, Diyos ko, ang dumi-dumi ng bahay nila, gumanda na nga kasi nililinis ko nga. Pero sumbong siya ng sumbong kay ma'am, hindi raw ako nagmamap. Pwede ba yun? Kaya nga guys, yung si ma'am mismo nagsabi, sabi niya sa akin Daisy, pag andyan sabi niya si Daddy, sabi niya magkunwari ka naglilinis. Nung sinagot ko naman siya, sabi ko, ma'am, paano ako magmamap? Sabi ko, pag andyan sila, pag nadulas sila. Ayun, sabi niya, okay daw yung ginawa ko. Kaya, bahala dyan si Yeye. Hindi ko naman siya pinapansin, gawa na matanda na. Tsaka, hindi ako sumbong ng sumbong kay ma'am, kasi mamaya sabihin niya na, mas stress ba si Yeye ba kung ako pa mapagbintangan sa kanya. Tsaka, siyempre, tatay nila yan, ako ba katulong na ako rito, kaya hindi ako sabi ko okay lang ma'am, naunawaan ko si Yeye, matanda na yan. Kaya pag ko dun guys, pag akyat ko dun mamaya, na lang ako, maligo na lang ako. Kasi ganun dito guys, pag galing ka sa baba ka agad-agad dapat maligo, kasi baka mamaya
nakapasan ba si Bidco ba? Si Bidco. O di at least maano siya, mainitan siya, lalayas siya. Nakaano pa naman ako kanina guys, so akala ko malamig ba? Naka-jacket pa naman ako. Bago pagdating ko, puro na pala naka-city. So ito ang mga tao. At mainit na pala. Di ko alam kasi andun kami sa taas, wala ilang ano ba, walang baba. Tapos yung pala nako, kaya pala si ma'am kanina may bitbit na pang summer na kumot. Yung pala mainit na, kamalay-malay si Bisayang. Malapit na ako matapos guys sa aking inuubakan guys. O diba? Dahil magbaba ko may pang-content na naman ako sa Timok at sa Universal. Kaya okay yung ginawa ni guys, diba? Kaya paano guys? Isang content na naman to guys. Kaya salamat muli sa inyo guys. Ito muli si Bisayan Daisy na nagsasabing kain tayo guys. At busog na ko guys, busog na. Huwag natin intindihin guys yung mga matanda na yan. Ma-stress lang ako niya, kaya di ba? Tsaka hindi ko naman to guys inano na, hindi ko na kuninto sa kay LC kasi mamaya magkuninto ako isusumbong ni LC sa amo niya. Ang amo niya ngayon susumbatan yung amo ko kasi magkaibigan sila guys. Ang nagrekomenda kasi diyan sa amo ko, yung amo ni LC. Eh nung nagsumbong nga doon dati sa isang itlog lang. Sabi ni Ma'am Daisy, ni Ma'am sabi Daisy, it's only small thing. Sabi niya, asin ko kaya nga ma'am, parang naano siya, napahiya kasi siya doon kasi nalaman ng ang kaibigan niya dahil lang sa isang itlog. Kaya tumawag ka agad ang amo ni Elsie sa amo ko na sinumbatan sila na bakit gano'n ang ginawa sa akin dahil lang sa itlog. Kaya sabi ko tuloy, sabi ko doon sa matanda, sige bibili ako ng isang tring itlog, tumahimik ka na. Kaya nung Sabado na yun ng day off, sabi ni ma'am sa akin, tumawag sa day off. O Daisy, sorry to disturb you. Sabi niya, day holiday mo. Pero may gusto ko lang sabihin sa'yo, huwag ka nang bumili ng itlog. Binilang ka namin, sabi niya, ng isang tray na itlog. Hanggang ngayon guys, andun yung itlog niya. Wala, hindi ako nakikialam. Kasi pinakaalaman ko lang naman yung itlog na yon. Dahil iniluto namin, inulam namin. Hindi ko pala alam, dapat pala, dahil lang sa itlog, magpapaalam ko sa kanya. Samantalang nung nagluto ako ng 2 itlog, kinain din ni mama, tsaka kinain niya. Kumain kami ng 3 ulam namin. Kaya simula na sabi niya, ma'am, magpaalam daw ako. Ayun, hanggang ngayon hindi ko pinapakailaman guys ang itlog nila. Andun hanggang ngayon isang triple na itlog. Kaya diba? O paano guys, dahil Bisayan ang ingay dito kasi may gumagawa. Guys, paano? Hanggang dito na lang uli. Ito si Bisayan Daisy na nagsasabing tuwang-tuwa ako, nakakuha na naman ako ng isang pang-content guys. Bago muna, salamat!